Court. Kadua na. Mga Chinese masaglit. Mga insect masaglit. Ano nagduwa? Mga insect sa kanin. Pagkatong naka-blue sa ato ba? Kanang naka-white. Pinay na. Kanang kato. Oh, insect. Nagi Koreano dito. Oh, nakaduwa. Duha ka. Oh, duha may ka-oro. Nagsidig duwa. Oh. Ano yung sound dito speakers? Ang sound sa nagsagway tubig. Oh, double. May mag-single dire. Double man per me. Kaninindot man siya. Pero kaning mga insect, kay ba mo Tagalog?
Oh, supli. Let's go, let's go, naman.
Mahawag si South Kit.